guys, kawawa naman ang aking gamit. Ito yung aking TV. Yung laptop ko, sira na yung LCD niya. So, VGA na lang kinunik ko sa aking TV. So, ganun talaga. Wala pa tayong sariling gamit. Wala pa tayong gamit. Share ko lang sa inyo kung saan ako nagsimula. Dito po. So, hopefully, soon makabili tayo ng camera. Tapos bagong laptop. Kasi yung ginagamit ko is smartphone lang talaga. Cellphone lang. Ayan. Kita ko sa inyo. Tapos yung wire ko pala, kasi nag-off yan minsan eh. Kasi yung wire ko, medyo sira na rin. Saan ba yan? Ito. Naka-tape na lang din siya. Yan, may tape. Hindi ko nagagalawin kasi pag nagalaw yun, baka mag-shutdown na naman.